mga kaibigan, magandang gabi sa inyong lahat. Ngayong gabi kasama ko si Poging Buboy. Yan. At saka si Badyaw. Kaway ka Badyaw sa mga fans mo. Ngayong gabi mga kaibigan, manghahunting kami ng crabs. Gamit namin tong gawa ni Buboy na tawag dito sa amin sa Bicol, bintol. Ilang piraso yan, boy? 10. Ito yung pampain namin. Yan yung pain. Mga labahita. Ito. Tikong. Yan. Labahita sa Tagalog. Dami. Sana may marami yung mahuli. Yun. Sana marami tayong makakuha ngayon. Marami tayong mahuli. Mga hunting tayo ng crabs. At bago tayo pumunta dun sa area, kapag lalatagan natin yan, shoutout muna natin itong mga kaibigan natin. Shoutout nga pala sa Family Ila dyan sa Namoro from Tunoy's TV. Shoutout sa Abrantes family dyan sa Makalaya from Janry Latuga. Shoutout sa Janry Latuga ng Tanawang, Batangas. Shoutout sa mga taga Kurun-Kurun, Bulan Matnog from El Mendoza TV. Shout out sa Gamba Vlog TV from Dexter. Shout out kay Pai Terso ng Eskwela Kasiguran from Idol Tropa. Shout out. At shout out sa mga estudyante dyan sa CTBS Kasiguran, Sorsogon. Shout out kay Aileen Doktor, Abigail Dolba, Rialin Dolba, Dami ngayon Edbil Escudero, Kurt Doki, Pia Esternon, Alicia Abla, Maki Espinida, RG Abi, and Marby Mendoza. Yon mga kaibigan, shout out sa inyong lahat. Yan. Umpisa na tayo mga kaibigan. Shout out. Lalatag na tayo ng pampain. Huwag na natin. Boy, baka may isa shoutout ko, boy. Habol mo. Shout out pala kay Ma'am Ivy ng Santa Cruz Kasiguran, Sorsogon. Tapos kay Beautylin Hapin ng Tracy Martires. Yan, shout out sa inyo. Salamat. Yun. Ikaw ba, Diyaw? Mga kaibigan mo, mapapanood nila to. Wala. Wala. Mas parang antok na antok ka na. Yan yung dala-dala natin na panghuli sa mga crabs. Ang daming pain ah. Ito, Ma'am Ivy, yung tikong na sinasabi mo na masarap iulam, yung sa Tagalog labahita, pero ngayon gagawin namin pampain sa alimango. Hindi na kami kakain. Larga na. Huwag kang kakagat. Naob na, boy? Pwede na? Pwede na tayo maglatag? Ay, din ako. Pira hulog.
Uy! Pira hulog. Nandaan tayo sa ano. Ay, penga pa tayo. Nandaan tayo dito sa tulay. Napakalit ng tulay. Ito yung pampain. Palaka. Pag ano kaya, pakataya ka naman nakita ka talaga ngayon. Tutawa na. Ayan. Mamaya meron yan dito. Dalawa. Agis na natin. Latag mo na boy, latag. 10. Isang bintol. 10 yung dawi. Ama ng dagat. Nagbintol na naman. Paglan pa. Ay, sa may bintol malaan. Ihuli yan. May pansa. Ang dalawang latag. Lagi mo yan, Badyaw. Sige, latag na. Oh, meron na. Kunyan lang man na. Gintulan ha. Latag ng latag. Nabuharang pero ko. Nawara, bayan. Huwag takot. Nawalan takot. Nakakatakot dito bayan. Ano lang yung lalaki ha? Hindi naman talaga lalaki. Lalako eh. Yun mga kaibigan, lalatag na tayo kasi nakapang-apat na latag na tayo. Papasok na yung tubig. Yung lalaking mushroom. Wow. Sarap niyan. Mushroom. Sige, latagan mo na yan. Kahit wala pang tubig, papasok naman na. Alam tayo sa may-ari. Paaram nakataya na. Wala naman. Napulot na ang hiro ko kanina. Para dito. Anim na lang. Ilan pa yan, Badyaw? 6. 6 pa? Ayun, papunta mo. Ayun. Ilan pa? Isa. Ay, isa pa. Ano yung boy, ahas? Ahas. Pinakain. Ilan na lang, Badyaw? Isa na lang. Yan mga kaibigan, isa na lang. Last na latag na natin yan. Tsaka maghihintay tayo ng sandaling oras para magpandaw tayo pag malaki na yung tubig. Papaala lang. Tingnan mo boy, baka may dawi yan. Meron na kagad kahit wala pang kahit wala pang high tide.
Yan Meron isa. na kagad tayo isa. Tigil eh. Kahit di pa pumasok yung tubig dagat. Meron na kagad. Naka one agad si Badyaw. Meron na naman boy. Oh yan, meron naman. Dalawa na. Dalawa na tayo. Mas na ayos. Sarap to. Sahog sa gulay. Ang sahog sa gulay. Dalawa. Dalawa na tayo. Latag uli, latag. Yan. Tambay ulit. Dawi na naman. Yan. Panggan na yan boy. Pangatlo na. Ayos. Surti ka ngayon boy ha. Oh. Pangatlo na. Bakit tatlo? Nakatatlo na tayo. Sana tuloy-tuloy na boy yung huli natin kasi andyan na yung tubig dagat, mapasok na sa yan boy, tingnan mo baka mayroon na yan. Wala ay na talaga yung pwesto na yan ha. Doon maganda. Lipat mo nga yung isang yan. Badyaw, tingnan mo to isa. Amen. Dali. Tingnan mo to. Ito na yung night siya na. Nabulabog na. Ha? Pero hindi halos yan pag kumakain. Ang nangyari sa'yo? Ang dulas. Yun! Ang laki! Wow! Nakabitaw! Uy! Ayos! Talian natin. Muntik pa makabitaw ah. Buti nga mabilis. Ay mga kaibigan Ito. Ayos na ayos. Talian na yung bayan saro. Ha? Buti na yung saro. Buti na yung saro. Sige, talian mo pag malaki. Baka makawala pa. Tamaan yung Mulan. Mulan pa. Plastic talaga to eh. Cellphone lang dala natin. Muntik pa makawala ah. Mulan. Ano ba dyan? Talian mo rin yan. Isang yan. Bisan ba daw? Tigas. Ayos. Kadali tayo. Sunod-sunod ang dawin natin ah. Okay. Kasi na to. Okay. Yan, tingnan mo dyan. Baka meron na uli yan. Wala. Lipat yan, lipat. Ano ba yung saro? Lipat ng pwesto. Baka sarman mo sa mic. Lipat natin yan. Mahina dito. Banda. Dyan, Badyaw, tingnan mo dyan. Pag wala, ilipat natin yan. Tingnan mo. Pag wala, lipat. Tanggalin mo na yan. Yan, pag wala. Oh, meron. Meron. Pero walang sipit. Meron oh. Laki oh. Pero walang sipit. Matigas. Laki. Oo. Tabaon. Wala. Tabo. Tigutan takot ka. Laki oh. Okay. Sarap ito. Balik ko gapon. Balik mo, Dawi. Kung wala, lilipat natin. Eh, meron eh. Taba. Taba, no?
Ay, kakalabas pa lang sa ano. Orange. Kakalabas pa lang sa butas. Butas, may putik pa. Sige daw. Tikas. Orange. Ayos. Ayusin mo. Pag natakap na yan Baka baliktad yun. Hindi. Hindi. Balik ulit dyan kasi nakadawi. Tingnan mo. Yun, ang laki. Ang laki. Yay. Pira na yan, boy. Hindi ako na pwede. Uy, magkakapira tayo. Malalaki. Malalaki sila. Huwag muna ba, Chow? Huwag muna tarugin. May bintol pa din. Ego ba diyan? Ayos. O sige na, angatin mo na yan. Kaya tayo guro mo. Bagabog ta. Gaya. Ayan na ba yan? Ayun na, bayan. Inahin ko sa kanya. Hindi natin luluway-luway. Sige. Wala. Wala. Aliya dyan sa sulog. Hali mo sa sulog dyan. Sa gilid mo na ilagay. Yan. Handa ko. Malalaki. Ano masasabi mo ba, Chow? Siyete. Swerte ako ngayon. Swerte ka ngayon. Ayan na. Ayan na mga kaibigan, oh. Nakuha natin. Lalaki. Tapang ito. Ayos. Ayos na ayos. Kakalabas pa lang. Ayan ang putik oh. Kakalabas pa lang sa butas. Buti nga magaling ako sa talian ito. Isa din lang ang kumupa yung buha. Sabi ni Badyaw, yung kuko ko wala nang laman. Okay. Okay na, okay. Pinapaya mo ang bayan sa viewers Yan mga kaibigan, kung kinuha natin sa labas, dinala natin dito. Dito natin nilatag sa lugar na to. Kinuha natin doon sa labasan, sa pasukan ng tubig sa ano. Dito na tayo sa bandang dulo. Nasa looban na to ng ano. Ng malaking kanal na to. Yan. Ayos na ayos yan dyan, boy. Sure ball yan dyan, boy. Sigurado yan. Pero mamaya, laki na ng tubig. Baka hindi mo maabot yung ano na yan. Baka kaya yan. Sige. Balik tayo sa duyan. Balik tayo dun. Sa ating hideout. Habang nag-iintay. Yung hugutan. Walang tali yung iba eh. Guguti. Yan. Pahinga muna tayo mga kaibigan dito. Habang maghihintay ng pangatlong pandaw natin. Yan yung huli natin. 6 na piraso na. Lalaki oh. Laki nila oh. Ayos na ayos. Sariwa. Tingnan mo na. Nakadawi tayo dyan kanina. Ano? Pinasok ang bintol. Ay, natangay. Natangay ng agos. Wala yan. Pas, ano na. Ang bilis na ng agos ng tubig kasi oh. Dito mo sa gilid, boy. Lagay. Yan. Yan. Talaga ang tangay na. Tangay na. Malakas ng agos. Yan. Bandang gilid na. Hindi na sa gitna. Yan. Yung sa kabila. Tingnan mo. Meron. Babay na. Sabihin mo agad. Sigaw ka ka dyan. May dawi. Katulad yan. Ito. Wala yan. Scam. Scam na to. Scam na. Wala na. Sabihin ko gano'n. Marami. Wala na mahuli. Naka-6 na piraso lang tayo ha. Loob na lang. Ha? Loob na lang talaga. Tingnan mo yung iba ha. Pag
Ayan mo. Hindi naman lahat meron. Ayan, ayan, ayan. Ayan mo yan. Ayan. Ayan mo. Oh, wala rin. Ayan mo dyan, boy. Parang meron. Parang meron. O Meron. parang, Meron. parang meron o parang wala. Parang meron, kumagal. Ano ba? Ay, wala. Eh. Ay, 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 scam. Yan. Are you ready? Ganun din. Yun mga kaibigan, dahil medyo mag-aalas 11 na ng gabi. Huling pandaw na tayo. Kung may huli man o wala, sabay tanggal na tayo nung Sampain. mga pain tsaka yung bintol. Kakamada natin para uwi na tayo. Tara, merong isa dyan, tingnan mo na. Ayan, meron. Maliit. Bitawan mo na yan. Yan. Bye-bye. Maliit eh. Para lumaki pa. Ay, sa daga. Ay, sa daga. Kakamada na, bintol. Uwi na tayo. Mag-alas 11 na ng gabi. Yan mga kaibigan, ano? Dalawang angat, puro may huli, kaso maliliit. Nadapa pa ako. Eh, bitawan na lang. Bitawan mo lang, boy. Ano ba yan? Nadapa. Ano ba ka? Saan ka nadapa? Ba daw? Doon? Daanan. Buti hindi ko nabidyohan. Kung nabidyohan ko, baka magtatawanan lahat ng mga fans mo. Yan. Baka may huli yan. Nakahulog pa. Nahulog? Puto na. Eh, naku, sayang. Malaki sana. Naku po. Hindi mo kasi dinahandahan eh. Eh, sa ano, hindi mawin. Hindi naglao. At papasok pa lang siya, no? Ito, ang lakaw. Papasok pa lang siya. Hindi pa siya nakapasok sa bintol. Hindi pa lang. Ay, sayang. Yamin. Hindi yan para sa atin. Para sa kanila yun. Sayang. Pero ano naman? Agad yan. Takot na. Gumagabi na kasi. Iwan natin. Pero, iwan mo yun, di ba yan? Iyak yan. Puro maliliit na ang huli, no? Binitawan mo, Badyaw? Oo, pag maliit, bitawan. Baka lumaki pa. Ibulan. Oo, bayan. Tara, yan tayo. Ay mga kaibigan, wala nang huli. Sorry na sa mati. Ano na kasi yung tao? Lantong na. Tawag dito sa amin, lantong na. Yan magpakagod yan. Hindi na nadagdagan huli natin, boy, ha? Okay lang, pwede din. 6 na piraso lang, ha? Pwede din. Nakakaulam na yan. Lalo na kung may asawa ka, pwede din yan. Pwede din yan, basta meron. Yan ang binigay ng Diyos. Kaya kapag dulong, alas 10 ulit. Ayan mga kaibigan, nakuha natin lahat. Ayan. Yun yung huli natin. Hindi na talaga nadagdagan, 6 lang. Yun, tara. Pero malalaki naman. Uwi na tayo. Ano yan? Kasili. Kaga na. Kala ba? Tanggi. May ano? Dito. Huwag na yan. Baka matuklaw pa tayo niyan. Hindi naman pala kasili yan. Ahas pala yan.